Another satisfied client sila sa ating pangarga. Another satisfied client. Wala tayong damage ngayon. Meron pa pumapasok yata sa likod. Bumalandra ka na agad dyan. Paano kung makakalabas? Umatras ka muna. Guys, good morning, good morning, good morning. Nagbabalikan lang kay Tracker. Yes! At nandito na tayo ngayon sa dideliveran natin. Dito ko sa labas. Nagpark kasi mamaya pa naman yung ating delivery, mga 10:30. At ang oras pa lang dito guys is 7:30 pa lang, meron pa akong 2 oras. But syempre mag-almusal muna tayo, almusal muna tayo. Natin ang almusal muna tayo, kape. Tapos mag-relax naman tayo, manood muna tayo ng ng Netflix. I'm actually very close to achieving my dream. It comes once every 16 days. Kape. Tsaka dalawang milk na lang ang inilagay ko. Okay na. Darling, please don't leave me. Dito baka mama matabig ko pa yan. Please don't leave me. So meron tayong rice, yan. Tapos coleslaw, vegetable mix yan. Meron siyang beans, meron siyang carrots, tapos corn. Tapos manok. Yan, yung manok na binili natin kahapon sa previous video vlog natin sa Costco. Matabang yan, kaya lalagyan ko lang ng konting Himalayan pink salt. Itong ginagamit kong salt guys. Alam nyo kung anong nutrition na may bibigay sa'yo ng Himalayan salt. Mas maganda to kaysa dun sa mga regular salt na ginagamit natin. Himalayan. But anyway, tara kain tayo guys. Kain muna ako bago ako mag-check-in doon. Baka tanggapin na yun na mas maaga. Tinext ko naman yung aking dispatch. Ang susunod nating reload, ipupunta tayo sa punta tayo sa Oregon ulit. Iikot ulit tayo ng Amerika. Yan. She escaped extreme poverty and left Nongkai to move to Bangkok, where we became averagely poor. Play the lotteries. Kain! Eventually, she became yes! Hey, you keep looking at your phone. Watch where you're going or you'll fall into a pit. Alright guys, ayan. Dito na tayo sa dideliveran natin. Pasok na tayo rito. Pero mamaya pa ako papasok at tapusin ko na lang muna yung isang yan. Hindi tayo makakapasok dyan masikip yung atrasan. Pagkatapos niya tayo. Ayan. Anyway, gumilid lang muna tayo rito. Ang hirap kasi yan tignan mo yung gagawin niya. Papasok siya doon. Buti ka mo walang mga sasakyan doon, kasi kung may sasakyan doon sa parte na yon doon, hindi na siya makaka-atras. Ayan, pupunta dyan. Tricky. At least kapag pumasok siya, pagkatapos na ako naman ng atras, at least maluwag yung atras ko, 2 linya. Ayan, papasukin niya, hindi na ako makakapasok sa kabila. Kaya muna siya. Doon. Ewan ko kung saan banda siya papasok. Number 2 pa, mayroon pa pala yung maliit na kotse doon. Ay, may maliit na container na sasakyan dito sa number 1. Kaya dyan lang siya sa number 2. Ang pag-atras, hindi yan minamadali, dahan-dahan lang yan. Make sure na walang matamaan, walang hindi tayo maka-accident. Dahan-dahan lang.
Diretso nyo yung truck nyo din. Pati na may atras ako. Dito lang sa may side. Dito na lang muna tayo para pagtapos niya, paglabas niya, mayroon siyang space na iikutan papunta rito. Kung kailangan ko pang umatras, atras pa. Yan guys wala na yung check engine ng truck natin. Bad sensor lang siguro yun. Alright guys, tara, dalhin ko yung papel ko sa loob para alam nila nandito na tayo. Check temperature. Make sure na meet pa yung set point. Zero rin ang box. Ayos. Temperature dito guys is +6, mainit. Sa Winnipeg 20 na daw, -20 sabi ni Mrs. Hello sir. There you go. I'm just gonna come in once he's leaving. So Yeah, it's easy. it's going to be a lot easier anyway. It's easy for me to get back in. I don't wanna Yeah, no problem. hit some truck. Alright, right here. Yeah. I'm just in this area here. Okay, yeah, when you see him leave, you can come on in. Thanks sir. All right, bud? Okay. Sure, you're going to be right back. Alright guys. Kordape, nausok Ede, wow kordape Na all. Sana all is kordape I love kordape. Who love kordape? Yun Antay ko na lang umalis yung kulay blue na truck na yun. Tapos tayo naman. Alright guys, yan saktong-sakto siya. Alright, tayo naman. Oh, at least maluwag. Kahit saan natin ipasok yung trailer natin dyan, ayos lang. Maluwag Punong, bakante 1, 2, 3, 4. Kahit saan. Tara, baba tayo, buksan natin yung trailer. Woohoo! Tayong patumpik-tumpik pa. Yes! Dalawa deliver natin dito guys After ko ito, punta ako dun sa pangalawa. Tapos tawid tayo ngayon ng US. Kung ibigay nila yung is manifest ko ngayon, ang sabi nila, pupunta tayo ng US ulit Yun, malaman hanggat maya maya kung ipinadala yung is ko.
Okay. Alright, patay muna natin. Magabang ulit tayo dito guys. Hanggang sa matapos nila. Madali lang naman to eh. Hindi naman sila mabagal dito. May Pilipino rin dito. Dito ako nagpapaprint ng ace ko. Kung ipadala sa akin, para may paprint ko dito. Alright, boss! All right, buddy. There You're you go. done? All done. Just a signature initial there, and you're good to go, my man. Perfect. Alright, okay. Thank you. Good enough, man. Ah, All right, buddy. See ya. yep, okay. Alright guys, tapos na tayo. Tara, move na tayo sa pangalawa nating delivery. Pero sarado ko muna para maka ano tayo dun. Kasi nag-aantay na rin yung isa. Para sa ganun eh makapasok din sila. Okay, tara. Baba muna tayo. Gawin natin yung ano, sealed. Lagay ko tong sealed. Ito sealed yan. Okay. Oh, at least kahit paano sinecure nila yung load natin, no? Ganda pagkakasecure. Lagay natin yung sealed. Tapos punta tayo sa next delivery. Lapit lang dito yun guys. Wala pang 1 kilometro yun. Make sure natin na hindi natin magip yung mga sasakyan dyan, pati basurahan dito sa harapan. Oh, basurahan. Wala. Tapos yung masasalubong natin, nakapark dyan sa gilid natin, truck. Mga kotse kasi dyan. Atras daw siya. Sige, matras ka. Kasi sasagihin ko yung pick up kasi yun nandun eh. Pero kung hindi pick up yun, hindi ko masasagi. Meron pang pumapasok yata sa likod. Baka magbago pa yun. Hindi pa nila pinadala yung aking case eh. Baka hindi tayo papuntang Amerika. Bahala na, okay lang kahit saan. Ayos lang. Importante meron tayong mga rata. So, pasin mo na muna ito papasukin natin. Ipot kasi rito eh. Kaya kailangan ano tayo sa ating mga ano mga kasamang mga trabahante o truck driver. Para hindi tayo maka-accident, di ba? Hindi rin sila maka-accident. But anyway, okay. Let's roll. Lapit lang guys.
guys, pagkapangin ko lang yung truck ko hanggang doon. Lapit to. Alright guys, nandito na tayo sa ating second and last delivery. Sabi nila 160 to 164 door daw tayo atras. Kasi nag-check-in na ako kanina rin. Nandaan lang ang patakbo ko. Kasi baka bukas na ako pupunta ng US, tatawid ng Amerika. Binigay naman na rin sa akin yung load information ko guys eh. Kompleto na ako sa Papilitos eh. Andun sa aking ano. Naipaprint ko na pati kamo. Kasi sinabi ko rito baka pwedeng magpaprint naman ako ng 2 page lang. Case manifest tapos load information. Ayun, 160 to 164. Isa sa mga to. Ito 161 oh. Dahil sa 161. Dyan tayo sa 161. Atrasan natin yun. Pwede rin pala 163 oh. Ano lang 163. Turubos ko ron oh. Ipasok ko ron. Sabay atras. Okay. Alright guys, ayan. Antayin ko na lang ulit na mag red light ito. Tapos ibig sabihin nun nag-unload na sila. And then green light. Punta tayo, kunin natin yung papeles doon. Nakapagbuhat din ako guys. Kasi 2:30 pa naman yung deliver ko dito. Kaya mayroon ako pagkakataon 45 minutes na buhat. Okay na yun guys. Ito guys oh. Tara kain tayo. Protein shake. Avocado at saka blueberries. Masarap to guys. Kung gusto nyong gumawa ng healthy healthy refreshener ninyo, bumili lang kayo ng ganitong klase ng blender. Ang pangalan nito BlendJet. Tapos kung may prutas kayo,
mansanas, banana. Oh, lagyan nyo ng konting milk, kahit yung almond milk lang, lagay nyo rito. I-blender nyo na to, kasi di charger lang to. Oh, i-charge mo lang siya, hindi na kailangan isaksak pa. Oh, tapos i-blender mo na, lagyan mo ng konting yelo kung may yelo ka. Yun, healthy na yun, kasi alam mo na ikaw mismo naglagay ng pagkain o naglagay ng kung ano-ano mga pampalasa dito, kaya healthy ito. Walang asukal na inilagay. Simpleng avocado lang at saka blueberries ang inilagay ko, tapos almond milk lang na 100 gram. Ayos na. Antay lang muna ako, guys. Alright, guys. So bali ang schedule ko rito kasi, guys, is 2:30 ng hapon. Ang oras pa lang, kung nakikita nyo, 1:08. O yan, 1:08 pa lang ngayon. Ayan. Maaga ako. Mas maganda na yung maaga kaysa yung malit ka. Kasi kapag nalit ka, mayroong siyang fine, magmumulta. Kasi itong mga ganitong customer namin, lalo na yung ang product namin is American product ito, kasi galing pa talaga ito sa Amerika eh. May value talaga yung mga product namin ito. Kailangan hindi ka pwedeng malit, kasi kapag malit ka dito, maniningil sila ng fine. Dapat on time ka, tapos yung temperature, pag pumunta ka doon, pakita mo sa kanila yung temperature. Pinicturean ko nga yung temperature tapos pinakita ko sa kanila. At wala silang masasabi sa akin. Kahit yung kaganinang naon ng delivery natin, although Pilipino rin yun nandun, kaibigan din natin, kakilala rin natin. Ang appointment ko doon is alas 9:30 ng umaga, pero nakapag-check-in ako ng alas 8. Nandun na tayo kagabi pa eh. Malapit lang eh, kaya mas maganda na yun. Ganun, pwede naman kasi mag-park doon sa street na yon, kasi hindi naman bawal, wala naman nakapaskil, at saka ang daming mga truck na nagpa-park doon kasi maluwang. Parkingan talaga ng truck yung street na yon. Masasabi ko, itong mga customer na to is another satisfied customer na naman ito sa akin. Dahil wala tayong problema, wala tayong aberya. Ayan. At sana lang mamaya pagkatapos dito, pag tinignan natin sa loob yung trailer natin, sana wala tayong damage, para sa ganon masasabi natin another satisfied customer sila. Yun. But anyway, magantay lang ulit ako. Ano pa ako nananghalian, guys? Kumain na lang muna kaya tayo. Tara, kain tayo. Pares lang yung kinakain ko, isa lang yung diet ko, guys. 100 gram rice. Alam mo kung gaano karami yung 100 gram rice? 3 kutsara lang. Tapos vegetable, tapos meat. Ako, chicken breast yung kinakain ko. Tinatanggal ko talaga yung skin niya. Ayan, pati buto, yan. Talagang pure chicken breast. Pure chicken breast talaga yan. Ito lang yung pagkain ko, tanghalian ko. Yan, guys, kain tayo. Alright, guys, ayan, tapos na tayo. Pero huwag tayong basta-basta alis, since sila naman ang bukas nito dun sa loob. Baka mamaya may laman pa to para malaman natin. Check natin sa loob. Alright, guys, wala, malinis. Walang kalaman-laman, papahugas na lang ako mamaya. O kaya bukas pagtawid natin ng US. Yun. Tara. Kunin natin yung ano, guys. Kunin ko yung bill of lading dun sa opisina nila. Tara. Tara, guys, kunin natin yung papel.
Pwede, nakuha ko na. Another satisfied client sila sa ating pangarga. Another satisfied client. Wala tayong damage ngayon. Walang return. Walang remark dito sa ating papel. Kaya another satisfied client. Nung nakarang delivery natin, mayroon tayong damage isang product Kaya nakakalungkot isipin. Pero siyempre hindi ko naman kasalanan yun kasi hindi naman ako nag-load at saka nag-unload. But anyway guys, ayan, patuloy ko na yung video vlog natin hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you for watching. Huwag yung kalimutan mag-drop ng comment upang siguro may lagay ko kayo sa card. Ngayon, bukas na lang ako aalis kasi alas 3 pa naman bukas ng gabi ang aking, ng hapon ang aking pick up. So ang plano ko, idiretso ko ng i-reset ito. Meron na akong 22 hours and 33 minutes reset dyan. Mag-i-start ako bukas ng aking time ng 6:46 PM. So 6:46 AM is makakuha ko na yung 36 hours reset ko na naman para full 70. But anyway, marami pa naman akong oras kasi kahit hindi ko nga kailangan mag-reset kung pupunta tayo sa logbook, recap, meron pa tayong ngayon meron pa tayong hours available to start 30 hours and 43 minutes, which is yan yung previous play na reset natin noon. May tsaka may mga recap pa darating. Pero hindi naman ako nagmamadali, sabi ko nga, tsaka medyo hapon na rin, kaya bukas na lang. Guys, thank you for watching, mag-ingat kayo, I love you all. Peace out, bye. Lakai Tracker.